Alright, so magandang hapon sa inyo lahat. I was lost in a city dream, and I was at home again beside the stream. Then you walked past me, and you saw me and smiled. I will never forget the first time when I saw you. I thought I lost my mind. Blue and faded was blown away and left behind. I hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us to feel this way forever? Loving you has never felt more right. Alright, so magandang hapon sa inyo lahat. Ay, nandito kami sa Bakakay Albay kasi binisita namin or pinunta namin itong Kialan Tulay dito sa lugar na to. Ito yung Sula Bridge. Itong tulay na to, marami ng mga post sa social media like Facebook and YouTube. So may mga photos silang kinuha dito, may mga videos at may mga vlog na din. So nainggan niya ako, kaya ang ginawa ko, pinuntahan ko to. So malayo nga lang talaga itong Bakakay Albay kasi from Tabaco going to Bakakay Albay, dito mismo sa lugar na pinuntahan namin, almost 20 kilometers. So medyo malayo talaga. So ngayon papakita ko sa inyo. So ito yung Sula Bridge. Ayan o. So kung makikita nyo, napakatibay ng tulay na to kasi ang kakapal ng bakal na nakalagay dito. At hindi lang yan, magandang view dito kasi unang-una na paligiran to ng kabundukan. Ayan o. Tapos dito sa tulay na to, makikita nyo karagatan. Nagbeberding karagatan. So napaganda. Ayan o. So may mga floating cottages nandoon sa gitna. Tapos dito naman sa kabila, merong parang abandonadong yate. Ayan o. So hinahanap ko yung location kung nasaan yan, kung sinong pwede kong makausap na lokal dito, kasi papasukin namin yan. Tapos meron pa dito nakalubog na parang yate yata to. Hindi ko na kasi talaga makita siya kasi halos kalahati na lang ang nakikita dyan sa yating yan. Pero doon halos ayos pa, pero talagang abandonado na yata yan. Tapos may katabing speedboat. So doon naman mga bahay. Ayun no, maliit lamang pero talagang ang ganda. So parang yumuyugo yung tulay pag dumadaan na sasakyan or motor. So napakaganda dito. Ayun no, bundok ko. So maya maya palipad tayong drone kasi para mas makita ninyo kung gaano kaganda ang Sula Bridge. So itong bakal, ayun, napakatibay oh. Ayun oh. So pag dumadaan sila dito, talagang kumukuha sila mga pictures, photos, videos, tapos mga vlog. And then kung may drone silang dala, talagang kinukuha nila para mas makita yung ganda ng Sula Bridge. So yun oh, bundok. Tapos yun mga floating cottages. Tapos talaga dito berdeng-berdeng tubig. So itong Sula Bridge, sa una-unahan Misamis Bay na. Ilang kilometro pa boss papunta sa Misamis Bay? Malayo pa yan? 25 kilometers pa. So medyo malayo pa. Tapos may entrance bang pagpasok doon sa loob? Magkano? 25 lang naman. Pwede na mag-ikot. Oo. 25 lang naman. So murang-mura. So kaso ang problema natin, mag-aalaw na ng hapon. So hindi natin alam kung aabutin pa natin yan kasi may pupuntahan pa kaming isang magandang spot dito sa Bakakay. Tapos papasukin pa namin yung bangkang nakikita ko, yung yating nakikita kong abandonado na. So
well, at least nakita nyo yung Sula Bridge. Ito yung gusto kong mangyari. Lahat na napupuntahan ko, gusto ko rin mapanood ninyo para in case na mapuntahan nyo, at least makikita ninyo aktual, di ba? Kung mahilig kayo mag-rides, kung mahilig kayo mag-explore ng mga lugar-lugar, at least mapupuntahan nyo yung mga in-explore natin. Ito yung purpose ko, yung mapanood ninyo mga vlog natin na pinupuntahan ko para kung kayo ay mapunta, at least ma-experience ko kung gaano kaganda at kung gaano kalupit yung mga pinupunta na lugar natin. So ito yung Sula Bridge, matagpuan dito sa Bakakay Albay. So medyo malayo lang talaga simula doon sa Tabaco, kasi galing kami sa Tabaco doon sa may Mayon Skyline. So sobrang layo niya. So punta muna natin yon, pero bago tayo tumigil sa vlog na to, pupunta tayo sa baba kasi sa Kuya Carlito, tapos yung mga anak ko bumaba dito sa tulay na to. So titignan natin kung ano nasa baba. Ayun, kung makikita nyo, pag dumadaan sila dito, talagang humihinto sila para kumuha ng mga photos kasi ang ganda ng tulay na to. Ayun, so kung pupuntahan sa Manico Bridge para gusto kong ma-explore natin, tapos makita nyo sa vlog ko. So halos yumuyugo yung tulay pag may dumadaan. So, laki oh. Ha? Ay, wala akong dala. Oo, naiwan ko sa Naga. Oo, shoutout oh. Boss, mga taga saan kayo? Family Ha? from Barcelona family. Mga taga saan kayo, boss? Taga Bongga boss. Saan yan? Sa dyan. Baka kayo ba din? Boss, alam niyo yung Casa Simeon? Yung lumang bahay? Baka kayo po yung Oo, saan? sentro po? Sentro ba? Ano yung kainan? Hindi, ay ano po. Ano lang ata, lumang bahay lang na may mga pwedeng ano, tingnan sa loob na ano ito, sa mga ano ba nga? Lumang gamit. Lumang bahay. Pwede pumasok? May entrance? Ano ata? Wala. Punta nga namin. Malapit na sentro dito? Malapit lang po. Lapit lang, oo. Sige boss shoutout. Ano mo, anong page mo ba? Papa AJ. Ayan, Papa AJ. May official page yan. Follow namin boss. Sige, salamat. So, ayun mga lokal. So, malapit lang pala dito yung Casa Simeon Old House. So, pwede palang pasukin. Kaya pupunta natin yan. Dito lang naman tayo sa lugar na to eh. Ayan. So, taas ng bundok dito. Ang ganda. So, hindi ko alam kung ang tawag doon sa nasa dulong yon, yung tinuturo ko. Pero doon may mga floating cottages. Tapos dito naman sa bad ng kaliwa ko, ayun, kung nakikita niyo yung abandonadong yate. Nakababa kayo? So bababa tayo sa babang yan. Ha? Nagano na kami, tapos sabihin na, sige nga. Ay, sige. So bababa tayo para makita natin ang baba ng tulay na to. So baba tayo para mas makita nyo. Ang daanan dito ay kahoy. So doble ingat lang kasi pag nahulog kayo dito, dire-diretso kayo doon sa may semento. Hindi natin alam kung pwedeng anong epekto pag nahulog. Pwedeng mabalian o pwedeng masugatan. So ito yung Sula Bridge, tapos punta kami sa baba para makita nyo kung ano nasa baba nito. So yung naririnig yung parang nagbabanggaan na bakal, yung pag may dumadaan na sakyan dito, yung tulay tumutunog. Ayun may kubo pala dito, pwedeng pagtambayan. Ito yung tulay. Tibay ng tulay na to. Ayan, so kung makikita yung tubig halos nagbeberde-berde pa. Ayan, so dito naman may dito, may kubo na pwede nyong pag-stayan in case na sira na siya. Dala lang kayong tent o dala kayong upuan, pwede yan. Boss, pwede magtanong? Yan ba boss yung abandonadong yate, pwede magpasukin yan? Yan Ha? Pero ano yan, private loan? Pero yung may daan doon sa kabila. Tignan ko nga sige. So ito yung baba ng Sula Bridge. Yan, tibay ng bakal na nilagay dito. Ayan. Kailan lang to boss Sula Bridge na to?
Medyo matagal na ba to? Hindi ko na matandaan. Di na matandaan. Oo. Posibleng napakatagal na. Natin alam kung paano ba dumadaan yung mga taga rito na tatawid doon sa kabila. So siguro dumadaan dito sa babang ito. Kaya siguro ginawan siya ng tulay para mas accessible siya. So ito yung tubig dito. Ayun, babaw lang oh. Di ba? So, yun. Paalam na ako, tapos magkapalipad naman kami drone para mas makita nyo yung ganda ng Sula Bridge. So, dito lang yan, matagpuan sa Bakakay Albay. Alright? So, pag kayo napunta dito, huwag niyong palampasin ang tulay na to. Kuha kayong photos tapos videos, napakalupit. Let's go. See you on my next vlog. Let's go. Peace out.